dito sa mga nasa ibang bansa ay anong oras man kayo dadatnan ngayon. Iba-ibang time zone natin. So welcome as I wait for you dito po sa ating live sa Instagram. Ay mahalagang mapag-usapan natin ito ngayon. At bago po, habang kayo'y pumapasok, ano, eto ha, globally, COVID issue po tayo ha. Globally, 203,000 ang report. 529 ito pong confirmed na cases globally. With 8,205 deaths, ito ay sa 155 countries and regions ang report ng John Hopkins. So, mabilis ang pagtaas nito. Ang China, 81,102 confirmed, 3,122 deaths na po dyan sa China. As of March 18, itong COVID cases natin dito sa Pilipinas ay 202 ang confirmed cases, 17 deaths na po tayo. At ngayon ay mayroong mga persons or patients under monitoring na 2,825 while meron tayong 338 na pasyenteng under investigation o yung ating mga PUIs. Pito ang reported po na naka-recover from the Department of Health. So ngayon po, under state of calamity na tayo. Sa YouTube yan. Under state of calamity po tayo at na meron ng mga quick response fund na magagamit na ang national government matapos po nga na isailalim na sa state of calamity ang Pilipinas, no? Dahil dito sa COVID-19. At yung price control sa basic food commodities ay pinapatupad na po dito sa atin. At ngayon ay meron ng mga checkpoints, may mga nakikita na tayo, mihigpit na ito. At nakausap ko din kanina si General Eliasar, sinasabi niya nga itong iba yung paghihigpit. Nag-set up na din sila ng mga transportation na ibinibigay para doon sa mga health workers natin. Ngayon hong gabi ay minarapat ko na magtanong tayo, magkaroon kayo ng idea about this whole thing. Dahil hindi po ito biro, kailangan natin itong mapagtulung-tulungan. And so, amin pong kinontak itong isa sa atin pong mga kaibigan na isa pong genomic data scientist. Sila po ay kasama dito sa nagre-research dito. Ito'y mula po sa United States of America at direkta po siya nandun ngayon na nasa Philippine California Advanced Research Institute. Yan po ay dating nagtuturo po ito sa UP at ngayon ay kasama nga siya dito sa mga nagre-research tungkol dito po sa COVID-19 at iba pang mga bagay. Kausapin na ho natin siya, no, para siguro pwede ba mag-patch muna kami sa through IG. Naka-IG ba siya, Mon? Naka-IG ba siya? Hindi, ano? Naka-Zoom po siya. Oh, sa Zoom tayo. Dito tayo sa... Sige po, at kausapin natin si Doktor... Doktor... Darwin Bandoy ang atin pong makakasama ngayon. Ito pong genomics, it's an area within genetics na may kinalaman doon sa sequencing at analysis po ng organism's genome. At isa po din itong expert sa genomics na tinitignan po nila yung kompletong
DNA sequence at yung mapping, ano, para maintindihan po natin itong mga may kinalaman dito. Magandang araw po sa inyo. Anong oras po dyan sa inyo? Dr. Darwin Bandoy? Dr. Alisette na po ng umaga dito sa California, sa Davis po. Magandang gabi po dyan sa Pilipinas. 7 a.m. para makita nyo din si na si Doc. Ano? Oh, Doc, una po ay maraming salamat sa pagkakataong ibinigay ninyo sa amin para kayo po ay makausap natin, ano, at maintindihan ng ating mga kababayan at siguro maging yung mga ibang lahi ay do not know if we can bagay, mas gusto ko po maintindihan to ng mga Pilipino eh. At dahil dito sa Pilipinas, ito isa sa mga concern natin. Pero at least ay maganda po ito maintindihan ninyo, mga kababayan. Dahil mas magkakaroon tayo ng idea kung paano tayo makikiisa na ito po ay mapa... Kasi hindi mo masabing masupo eh. No? It's more on mabawasan natin yung makushion natin, yung impact nito sa atin. Ano? Alam natin kung ano ang gagawin natin. Doc Darwin, uunahin ko po, maipaliwanag muna natin, ano. Yung ginagawa ninyo po is, ano ba ang pinagtutunan nyo ng pansin sa research ninyo with regard to this COVID-19? Dalawa pong aspekto yung ginagawa namin. Yung isa po, yung tinatawag na sequencing. Yung sequencing po is inaalam natin yung genetic material ng sample. Yung po kasing COVID-19 ay RNA virus. So RNA po yung RNA po kasi kung nako-convert siya sa mga letra pag ina-analyze. So yung COVID po is around 30,000 letters. So yung una pong batch ng sequence, na sequence na po yun sa Pilipinas, naka-upload po yun sa website. Tinignan ko po siya, wala po siyang difference sa sequence na nakita sa Wuhan. So yung mga unang kaso po, ibig sabihin kapag pareho lang, directly imported po yun from Wuhan. So, sa Amerika naman po, may tinignan kami mga sequences, may 6 na letra na magkaiba. From 30,000, may 6 na letra. Ang pagbabago po kasi ng virus is approximately, yung pag-mutate niya, is 2 letra per month. So, kapag binilang mo po yung pagbabago, malalaman mo kung gano'n na siya tumatagal, na kumakalat, na hindi nare-report. Kasi minsan po, nakukuha po yung virus na nagkakasakit, matagal na ilang buwan na ganun po yung kaso sa Amerika. So, loob ng isang buwan, kumakalat na siya, ang evidence na lang natitignan natin, yung pagbabago sa letra nung RNA, which is, binibilang po namin siya sa pamamagitan po ng bioinformatics. Well, sa isang ano, sa isang regular na pagkaintindi, ano, kasi dito sa atin, hindi naman kami kasi mga doktor o isang regular na tao, pag sinabing viral, sinasabi nila self-limiting. Tama ba yun, Doc? Ano? Sa COVID po, totoo po yan for 80% of the cases. At yun po yung delikado, asymptomatic. So, meron kang virus, hindi mo alam kasi normal ka. Pero naipapasa mo, yun po yung pinakadelikado ngayon sa COVID kasi may mga tao na immunocompromised, mahina yung immune system. Since yung matatanda, mas mataas, yung may high blood pressure, ito po ay mas problematic sa Pilipinas kasi po ang Pilipino, mataas po ang rate ng cardiovascular diseases. Parang sinasabi niyo, Doc, kung ako ay halimbawa asymptomatic ako, okay ako, pero carrier ako. At yun po ang pinakadelikadong aspekto niya, kaya po kailangan ng social distancing kasi hindi natin alam, hindi ka magpapa-check up kasi normal ka lang, wala kang nararamdaman. Exactly. Tapos ngayon, malapit ka ngayon dun sa isang mayroong immunocompromise, ano? Or kumbaga mayroong mga existing na mga karamdaman, yung sinasabi niyo dito, yung high blood, tama ba 'yan, ano? Yung may heart disease, may heart problem, siguro yung mayroong mga siguro kasama na po dito yung mga na transplant, na operahan, o mayroong, di ba, yung mga buntis, kasama na yung mga diabetes po, may diabetes, may respiratory disease, asthma, yun po yung may mga mas mataas na risk.
Ngayon, ang tinitingnan po ngayon dito, kasi itong pagla-lockdown, ano, o itong pagko-quarantine, paano itong makakatulong? Kasi maganda, maintindihan ito ng ating mga kababayan at ng mga, siguro, ng lahat ng mga Pilipino, saan man sila naroroon. At yung mga iba naman na ibang lahi ay ma-translate sa kanila ng mga Pilipino makakaintindi. Anong importance nitong pagkakaroon ng quarantine, Doc Darwin? Ganto po kasi, sa transmission po ng sakit, may tinatawag tayong reproductive number or R0. May kung sa Netflix po o sa iba pang streaming media, bigla po uling sumikat yung contagion eh. Yes, sa yes. Contagion, kinocompute ni Kate Winslet yung R0. So yung R0 po ng sakit, yun po yung bilang na pwede mong mahawahan. Kinompute ko po yun sa Pilipinas. Ang R0 po ng COVID-19 ngayon ay 2.5. Ang ibig sabihin po, yung isang may sakit, makakahawa on average ng 2.5 o halos tatlo. Okay. So, kailangan pababain natin yung paghawa na yun. So, paano po natin mapapababa yung R0 niya na 2.5? Babawasan natin kasi po yung virus na COVID-19, kung matatalsikan ka ng laway, mahahawahan ka, yun po yung approximate. Kaya nga ang recommendation nila is 6 feet. Yan. Ito yun yung principle. Kaya may distancing, ano? Opo, yun po yung principle nun. Kapag nakikipag-usap ka, masyado kang malapit, pwede kang matalsikan nun. Now, nung mga nakaraang linggo po, sinasabi na hindi po siya nakatransmit sa aerosol, pero may bagong recommendation ng WHO na pwede siyang ma-aerosolize o tumagal sa hangin. Ito po ay mas mataas ang risk nito doon sa kung saan may lugar na mako-concentrate siya. At yun po yung mga ospital kasi maraming may sakit, tatagal siya sa hangin, kaya po mas malataas yung chance ng mga nurses, ng mga frontliners na mahawa po dito. Dahil kumbaga nasa hangin, parang airborne yan, at doon naka-confine sila, doon mas maaaring tumagal. Mga gaano, ilang oras po ba yan maaaring mabuhay sa hangin? Mas maiksi lang po siya sa hangin eh. Mga nakikita kong figures is 8 to 12 hours po yung mga nabasa ko na sa references. 8 to 12 hours, but that depends on ano ba, open space ba to o confined space ba to? Confined po siya. Mas mababa po yung risk sa open spaces po kasi. Yung virus po kasi, dependent din siya sa dami. May load, may viral load. Kapag open spaces, nadi-disperse siya. Pero kapag po sa enclosed ka, mataas yung concentration niya. So mas may tinatawag po tayong konsepto na infectious dose. So kapag mas marami, mas madaling maka-infect. Pag open spaces po, mas mababa po yung risk. Kaya po yung mga doktor, mga nurses, sila yung usually ngayon nakikita ko may mga sila yung under investigate or under monitoring po sila. Oh, pero may sinasabi kayo na curve. Ano ba yung pinag-aralan ninyo diyan sa research na yan? Ano ba yung ginawa niyo yung curve na yan? At gaano ba ang tinitingnan natin dito na dapat alam natin mga kababayan, gaano ba kahaba ito? Kasi parang ngayon, hindi pa natin masasabing peak dito sa Pilipinas eh, di ba? Dahil parang una slow, tapos biglang dumami. Ano bang tinitingnan natin dito, ang haba nito? Kasi ngayon, una, sabi, 1 month quarantine hanggang April 12 or what? Ngayon, yung mga kababayan, diba, isang buwan lang naman to. So parang after 1 month ba, tapos na itong istorya nito? O bababa na ba to? Paano ba ang naging pag-aaral niyo dyan? Kung namomonitor po ng mga kababayan natin yung hashtag na flatten the curve, ang tinutukoy po na curve doon ay yung epidemic curve. Ang epidemic curve po, sa madaling salita, is yung bilang ng nagkakasakit sa bawat araw, tapos ipa-plot po siya. So, ang appearance po noon, mababa muna, tapos may gitna na mataas. Yun po yung pinabababa natin, yung mataas na gitna, yung peak po ng curve. So, ang ginawa ko po, pinag-aralan ko po yung mga unang kaso sa Pilipinas, kinompute ko po yung reproductive number kung ilan yung pwede niya mahawa. Tapos dinarive ko po yon sa pamamagitan ng differential equations, sa pamamagitan ng mathematics.
wala pa po tayo sa peak ng curve. Nasa simula pa lang tayo. Kung baga po sa Korean novela, episode 1 pa lang po tayo. Wala pa po tayo sa kalagitnaan. So, ibig sabihin po, sa prediction po ng model, ang pinakamataas na nabilang ng kaso, matatala po yun around June or late May to early June po yung estimate namin. So, ibig sabihin, may ilang buwan pa po tayo na haharapin. Pero sa prediction po, pwede pa natin siyang mapababa. Yun na lang po yung hinahabol natin. Sa estimate, meron pong estimate ng DOH na 70,000. Sa model po namin is around 200,000 po sa isang araw yung magiging number ng kaso sa June kung hindi natin mapapababa. Kailan po siya Opo. 200,000 sa isang araw ang maaaring ma-infect, ganun po ba? Opo, kasi po ang pagkalat po ng sakit ay depende sa density ng tao. At ang Maynila po, ang Metro Manila ay ang isa sa pinaka-dense na city sa buong mundo. May record po ang Metro Manila. So, yung nakikita po natin sa Italy, mas grabe po yung mangyayari sa Maynila kasi po hindi kasing dense ng Italy ang Metro Manila. Kung hindi po gagawin yung parang sinasabi na quarantine talaga. Opo, kung hindi po natin mapipigilan sa pamamagitan ng iba't ibang bagay, number one, yung pagsasarado ng mga schools kasi maraming mga bata po doon. Mm-hmm. Yun din pong public transport kasi traffic. So, nakaupo ka doon, 2 oras, may katabi ka. So, yung contact time nyo po, may kadikit ka, mas tumataas po yung probability ng pagtatransmit ng sakit kasi po, matagal kayo nakaupo, traffic eh. So, sa pamamagitan ng pagsasarado ng school, pag-aalis ng public transportation, napapababa po o napaflatten yung curve, sa madaling sabi po. So, ibig sabihin, ang tinitignan ninyo dito, ang peak pa ay June ng pagtaas ng bilang ng maaaring ma-infect nitong coronavirus na ito. At mababawasan lang yan. So, it's not actually parang mapipigilan, kundi mapapababa lang natin yung maaaring maabot nung peak na yon. Let's say, halimbawa, dapat ang expectation by June, ang peak is 200,000 per day. Kung gagawa ng aksyon, maaaring mapababa yung peak na yon to like 100,000 per day. Pero to stop it is parang you're saying na it would be impossible to stop it. Ganun ba? Opo. Kuya, may mga bansa po na actually, dalawa po yung pwedeng mitigation na lang po yun eh. So, nandun na po tayo sa stage ng, yung una pong strategy is containment, pipigilan ang pagpasok. Nakalampas na po tayo doon, hindi natin napigilan yung pagpasok. So, nasa mitigation na po tayo. Okay. So, hindi na po natin i-expect na magsisiro siya. Hindi na po natin maaasahan yun. Kasi nagsimula na po siyang mag-local transmission. So even Singapore po, akala ko sa analysis namin noong isang linggo na control nila, biglang umakyat na naman po yung cases sa Singapore. So even yung country na napaka-strong ng public health monitoring, contact tracing, medyo may mga dynamics po na nangyayari na mahirap kontrolin po siya. So ito, ang titignan ngayon dito, para talagang maiwasan ito, Doc, ang kailangan mo, huwag kang lalabas ng bahay, ganun ba? So, kung hindi man po maiwasang lumabas ng bahay, may mag-maintain ng distansya. So, makikipag-usap ka, medyo malayo. So, yung una pong recommendation, kung ikaw ay may mas mataas na risk, senior citizen, may cardiovascular disease, ia-isolate po siya. Halimbawa, galing ka sa labas, pwedeng maligo ka muna para totally madisin. Kasi po, yung sabon po, powerful po siya para masira yung envelope ng virus. May membrane po siya. Pag nagsabon ka, bubukas yun. Yung RNA, madali namang masira po yun. So, yung simpleng pagsasabon, effective po yun para masira yung virus. Kung makakuha ka man kung hindi mo maiwasang lumabas. Pero, Doc, merong tinatawag sa smoking, hindi po ba na third-hand smoking? Yung kumapit sa damit, kumapit sa halimbawa, nakipag-usap ka
eh okay, naligo ka, pero hinubad mo yung damit mo. Dun sa damit mo, eh natalamsikan yan ng droplet ng nakausap mo na maaaring iyan ay infected. So pwedeng, tapos ay nahawakan naman ng kasambahay mo dahil lalabhan niya. Pwede pa rin yun na buhay pa rin siya doon sa damit mo, hindi ba? Para po maiwasan yun, pwedeng isok nila kagad sa sabon eh. Pagkahubad, isok po sa sabon. And then yun na po yun, mami-minimize. Kasi ang practices po na to, ginagawa po siya. May tinatawag po kasi mga biosafety laboratories. Hmm. Apat po na categories yun, biosafety 1, 2, 3, 4. Yung pong 4 yung pinakamataas, yung mga... So doon po sa mga ganong laboratorio, paglalabas ka po ng lab na napaka-dangerous yung mga organisms na ina-handle mo, mm-hmm. iwa-wash ka ng sabon eh, mm-hmm. na may disinfectant. Mm-hmm. Or, so iba't ibang klase ng disinfectant. So, after ka nun, ang importante po doon, contact time. Kasi hindi naman pagkalagay mo ng alcohol ay mabisa. May certain duration na dapat nakakontakt. Kaya po yung paghuhugas ng kamay, hindi po, ganun lang, ilang segundo lang, hindi po, hindi sinasabi sila, kakanta ka pa para ma, yung intro. Dalawang ano daw, tama ba yun? Dalawang happy birthday daw. Pwede na. Ganun po, may duration po siya, hindi po porke nagsabon ka, so yung duration din po ay importante. Oo, tsaka hugasan ng tama, pati likod ng kamay, daliri, mga singit-singit ng kamay, ay uhugasan. So in other words, pwede pong ang gawin dapat, kung nanggaling ka sa labas, pumasok ka, yung damit na hinubad mo, kasi bago ka makipaghalubilo sa mga mahal mo sa buhay, dumiretso ka muna sa isang lugar na kung saan pwede mong hubarin yung damit, ihulog mo kagad sa isang sabon, sa isang tubig na may sabon, ano, para para maiayos mo nang makakaligtas ka na hindi ka makakahawa doon sa damit mo. At ikaw na